Sa video nito ay tuturo ko sa inyo kung paano i-share ang display ng inyong Android phone papunta sa inyong desktop or laptop. Kung ready na kayo, intro lang ako. So, paano nga ba natin i-share yung display ng ating Android phone papuntang desktop or laptop? Well, merong tatlong paraan. Number one is yung via USB, yung USB cable. Second is via Bluetooth. And yung tuturo ko sa inyo ngayon, yung pinakamadali, yung via internet or via HTTP. So, again, required po yung internet para ma-share natin yung ating Android phone display papuntang desktop or laptop. Okay? So, start tayo sa tutorial. Share ko sa inyo yung screen ko sa aking Android phone. So, mag-record na lang ako or mag-screen record na lang ako. Idagdag ko na lang sa editing. So, here it is. Okay. So, ang kailangan natin gawing una is pumunta ng Google Play at mag-install ng Screen Stream over HTTP. So, ito po, yung Screen Stream over HTTP, all you have to do is to download it and install it. So, as you see, na ina-install ko na siya, pero napakaliit lang nung file. Hindi siya masyadong kakain ng memory ng inyong computer, inyong Android phone. Okay? Download yun lang siya. Okay? And once it's already installed on your phone, okay, so again, na-install ko na po siya. Pag in-open nyo siya, ang unang-una nyo makikita is device address. So, bibigyan niya kayo ng isang address, okay, kung saan pwede nyo ma-access yung inyong screen once na nag-start na kayo ng sharing. So, itong play button sa baba, yan, yan po yung pag-start ng screen share. Okay? And yung IP address taas, yun yung dapat nyong i-copy at i-paste sa inyong browser like Google Chrome para ma-access yung screen nyo. Okay? So, ang gagawin ko muna, i-copy ko yung IP address, i-send ko sa sarili ko via Messenger para ma-access ko siya sa desktop. Okay? Okay, so na-share ko na. And then mag-start na ako ng screen sharing. So again, all I have to do is click on the play button. Okay? I-ask ka niya ng permission kung gusto mong i-share or mag-start ng capturing ng screen mo sa screen stream. All you have to do is to allow. So, from here, kita mo may stop button siya, di ba? So, ibig sabihin, lahat ng lalabas sa screen mo will now be shared on the internet. Okay? So, punta na tayo sa tutorial natin sa screen. Mag-open ako ng browser. Kukunin ko muna yung IP address na sinad ko sa sarili ko. Copy. And then paste it here. So, as you see, ayan na po yung screen ko. So, kung gusto niyo magturo ng tutorial, for example, pwede niyo ipakita rito. Like, for example, paano mag-access ng GCash. Yan, di ba? Pwede kayo magturo ng ganyan. Pwede kayo magpakita ng YouTube screen. Like, gusto nyo ipakita yung YouTube channel niya, nagturo kayo dyan, di ba? May mga tutorial kayong gustong gawin while you're doing live. Or, pwede rin kayo mag-share ng games. Kung gusto nyo mag-stream ng games, di ba? All you have to do is to share your screen, and then that's it. So, kung yung mga naka-StreamYard kayo, di ba? Share your screen, and then mag-gaming kayo online. That's how easy it is. All you have to do is, again, ulitin ko lang ha, kopyahin yung IP address na ibinigay dun sa screen stream. I-paste sa browser and enter. And then all you have to do is share your screen and that's it. Kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. I am also inviting you sa aking live streaming every Wednesday, 1:30 PM Manila time, Pinoy YouTuber Tambayan. Have a nice day!